Now let's answer Ma'am Everea's post. Difference of two numbers is 1,660. If 7.5% of the number is 12.5% of the other number, find the numbers. If you haven't answered them yet, answer them first before you will see our solutions. Now let's do solution number 1. Difference of two numbers. Let A and B be our numbers. Is the difference, meaning mag-minus tayo. A minus B equals 1660 or 1,660. If 7.5% of the number, so 7.5% of the number is, equals yan siya, 12.5% of the other number, B. Kapag mga ganito na in-equate natin yung parehong percentage, pwede yang i-ignore natin. Uulitin ko, kapag ganito na na-equate natin yung parehong percentage sa magkabila, pwede yang i-ignore. So, bali, 7.5A equals 12.5B. Pwede natin yang i-ignore. Ngayon dito sa solution number 1 natin, ang gagawin natin ay itong long method. At para makita nyo yung shortcut sa mga solutions natin dito, dapat panoorin nyo ito hanggang sa last part ng video ito. Ngayon, i-delete muna natin ito para may space tayo. Uulitin ko, pwede nating i-ignore yung mga percentage. So, ito yung gagawin natin. 7.5A equals 12.5B. And then, itong A, i-isolate natin siya dito. So, A na lang ang natira. Ngayon, kopyahin si 12.5B. Ang tanong, nasaan si 7.5? Kung si 7.5 pang multiply siya sa A, pang divide siya dito sa kabila. Bakit? Ganito kasi yan. Nag-divide ka ng 7.5 to both sides para ma-isolate mo si A dito. So, ito ma-cancel out na si 7.5 dito. Ngayon, nandito na siya, pang-divide siya sa 12.5B. Therefore, si A is equals to 12.5B over 7.5. Babalikan natin yung given. Difference of two numbers, A minus B equals 1,660. A is equals to 12.5B. Wait, i-delete muna natin ito. 12.5B over 7.5 minus B equals 1,660. Uulitin ko. Ang equivalent ni A, ito, ay ito. Kaya, 12.5B over 7.5 minus B. Kopyahin lang si B equals 1,660. Ito na yung equation natin kung saan ma-solve natin ang value ng B. Ang ingay ng background ko. May concert ang mga birds dito. I-delete muna natin to. Isulat ko lang ulit. Na-distract ako sa background kong mga birds. So, itong A, 12.5B over 7.5 minus B equals 1,660. Ang gagawin natin, yung buong equation na ito ay i-multiply natin ng 7.5. 7.5 times 12.5B over 7.5, i-cancel out mo lang si 7.5. So, ito, ang sagot dito ay 12.5B minus 7.5 times B equals 7.5B.
Now, 1,660 times 7.5, ang sagot dyan ay 12,450. Kung gusto nyong isa-isahin natin, isa-isahin natin. 1,660 times 7.5. So, 0 times 5 equals 0. 6 times 5 equals 30. Carry 3. So, 6 times 5 plus 3 equals 33. 3 na naman ulit. So, 5 times 1 equals 5 plus 3 equals 8. Next, 7 times 0 equals 0. 7 times 6 equals 42. So, 4 dito. 6 times 7 equals 42 plus 4 is 46. Then, 4. 1 times 7, so 1 times 7 equals 7, plus 4 equals 11. I-add mo yan. 0, 0, 5, 14, carry 1. So, 12,000. Tapos itong decimal na to, isang decimal dyan, 12,450. So, ito yon. I-delete natin para mas klaro lang. Ngayon, pwede natin i-deduct itong mga like terms. 12.5b minus 7.5b, and that is 5b. Equals, kopyahin lang si 12,450. At para ma-isolate itong si b dito, since pang-divide or pang-multiply pala si 5 dito sa b, pang-divide siya dito sa kabila. So, 12,450 divided by 5. Para mas lalong maintindihan, ganito yan. Nag-divide tayo ng 5 to both sides para ma-cancel out si 5 dito at ma-isolate na natin si b. b na lang ang natira dito sa kabila, sa left side. Ngayon, yung 5 nasa kabila na. Pang-divide na siya sa 12,450. Ngayon, 12,450 divided by 5, and the answer here is 2,490. So, ang equivalent ni B ay 2,490. Ngayon, may value na tayo sa B. Babalikan natin ito. A minus B equals 1,660. Si A, wala tayong value. Si B, meron na, which is 2,490 equals 1,660. Paano i-isolate si A natin dito? Mag-add tayo ng 2,490 to both sides. Or, kung pang-minus si 2,490 dito, pang-add siya dito sa kabila. So, isulat natin. 2,490. Mag-add tayo ng 2,490 to both sides. 2,490. So, cancel out na si 2,490. Isolate na si A dyan. Kaya, 1,660 plus 2,490, and the answer here is 4,150. Yan yung equivalent ni A. Therefore, ang sagot dito na find the numbers, ang A ay 4,150, ang B, ang isang number ay 2,490. I-double check natin. Ang difference daw nitong two numbers ay 1,660. So, A minus B equals 1,660. Ang equivalent ng A natin dito ay 4,150 minus ang equivalent ng B natin dito ay 2,490. At ito ay 1,660. Ngayon, 4,150 minus 2,490, isa-isahin natin para mas klaro lang sa lahat. 0 minus 0 equals 0. 5. So, mag-carry ka ng isa. 15 minus 9 equals 6. So, ito ay 0. Mag-carry ka dito. Maging 3 na lang si 4. So, ito ay 10. 10 minus 4 equals 6. 3 minus 2 equals 1. So, therefore, 4,150 minus 2,490, and that is 1,660, which is equivalent to 1,660. Therefore, ang sagot na 4,150
at 2,490 ay tama. Balikan natin dito banda itong 7.5 at saka itong 7.5 na minumultiply natin sa buong equation. Kasi posibleng ito yung itatanong nyo, bakit 7.5 ang minumultiply ko sa buong equation? Kasi dito sa 12.5b over 7.5, ito yung pinagbasihan ko na i-multiply ko sa buong equation kasi para itong 7.5, yung over 7.5, ma-cancel out na to. Ang lahat na equation ngayon ay puro na lang whole numbers. Now, let's do solution number 2. I-delete muna natin ito. Ngayon, long method pa rin ang gagawin natin. Kaya abangan nyo yung solution number 3 natin kung saan ipapakita ko sa inyo kung paano ang shortcut nito. Dito sa solution number 2 natin, ganun pa rin ang gagawin natin. May pagkapareho lang siya sa solution number 1. So, let A and B be our numbers. Ganun pa rin. Kopyahin natin si 7.5% of A is equals to 12.5% of B. Again, i-ignore lang natin yung percentage sign. Ang gagawin natin ay gawin natin silang whole numbers. Before, ang ginawa natin ay we just keep them as decimal numbers. Ngayon, i-whole numbers natin siya. Since 0.5 man lang yan, i-multiply natin ng 2 to both sides. So, 7.5 times 2, that is 15. Magiging 15a na siya, is equals to 12.5 times 2, that is 25. So, 25b. Next, since both mamultiply natin ng 5, or ang greatest common factor nila ay 5, i-divide natin ng 5 to both sides. Now, 15 divided by 5, that is 3. I-keep natin ang A. 25 divided by 5, and that is 5. I-keep natin si B. So, 3A equals 5B. Mga simpleng numbers lang ang gagamitin natin ngayon. 3A, sulat ko lang ulit, equals 5B. Para ma-isolate si A dyan, mag-divide tayo ng 3 to both sides para makancel out si 3 dito at nandito na siya sa kabila. So ngayon, isolate na si A. A is equals to 5B over 3. Otherwise, kung pang-multiply si 3 sa A, pang-divide naman si 3 dito sa kabila. Ngayon, babalikan natin ito. Difference of two numbers is 1,660. So, gaya ng solution number 1 natin, A minus B equals 1,660. Equivalent ng A ay 5B over 3 minus B equals 1,660. Ngayon, dito naman sa formula na ito, gaya ng solution number 1 natin, nag-multiply tayo ng 7.5 sa buong equation. Ngayon, anong numbers ang i-multiply natin sa buong equation? 3. Para maging whole number sila lahat. So, i-multiply natin ng 3 ang buong equation. 3 times dito sa 5b over 3 is equals 5b lang. 5b. Kasi cancel out na itong 3 na to. Next, b minus multiplied by 3 equals 3b equals itong 1,660 times 3, isa-isahin natin para mas klaro lang, times 3. So, this is 18 carry 1, 19 carry 1, this is 4. So, 4, 9, 8. Ngayon, same terms yan sila or like terms. So, 5b minus 3b, that is 2b equals 4, 9, 80. Then, para ma-isolate si b, kaya mag-divide tayo ng 2 to both sides para cancel out na si 2 dito at ma-isolate na si b. Ngayon, 4,980 divided by 2, isa-isahin natin yan. Divided by 2. So, this is 4, 9,
Then this one is 4. 4 times 2 equals 8. 9 minus 8 equals 1. Bring down mo si 8. 18 divided by 2 equals 9. So, i-carry mo lang si 0 dito. 2,490. Yan yung equivalent ni B. Ngayon, mayroon na equivalent si B. Babalikan natin ito. A minus B equals 1,660. Isulat natin. A minus B equals 1,660. Ang equivalent ng B natin ay 2,490. So, kopyahin lang ito lahat. Yan, yung minus. Tapos, ito yung equivalent ng B. Equals 1,660. Ngayon, para ma-isolate si A dito, since pang minus si 2,490 dito, pang-add siya dito sa kabila. Or, mag-add tayo ng 2,490 to both sides para ma-cancel out ito. So, maging 1,660 plus 2,490. Ngayon, kung i-add mo yan, yan na yung equivalent ni A, which is 4,150. So, equivalent ni A ay 4,150 at yung isang number ay 2,490. So, therefore, i-double check natin. A minus B equals 1,660. This is 4,150 minus 2,490 at na-compute na natin yan sa solution number 1 natin at ito ay 1,660 which is also equivalent to 1,660. Therefore, ito yung mga numbers na hinahanap natin. Now, let's do solution number 3 kung saan ipapakita ko sa inyo yung shortcut nito. I-erase muna natin ito. Ngayon, explanation lang talaga ang mahaba dito. So, kailangan ko i-explain para maintindihan nyo yung itong shortcut natin. Kasi kung hindi ko siya explain, isulat ko lang ng ganito, 7.5 n equals 1,660. Tapos, isulat ko lang ng ganyan. Tapos, n is equals to 332. Tapos, itong 332, i-multiply ko dito sa isa ng 12.5 at 7.5. Ang sagot dito ay, yung isa ay 4,150 at 2,490. Kaya, kailangan kong explain para makuha nyo rin kung paano yung shortcut nito. Difference of two numbers is 1,660. If yung isang number ay 7.5% at equal siya sa isang number kung 12.5% siya. Ngayon, taliwas or kaiba sa solution 1 and 2 natin, mag-let n tayo para sa number. Bali, ang gagawin natin is parang ni-ratio natin yung dalawang number. So, ang isang number ay 7.5 is to 12.5. Ngayon, bakit dito ay 12.5 at hindi 7.5? Isulat natin, 7.5 n, kasi yung n, yan yung same number sa isa na i-multiply natin dito. Tapos, minus yung 12.5 n equals 1,660. Ang sagot sa difference ay positive. Ngayon, ito ay 7.5. Ito ay 12.5. Pareho sila ng variable. Yan yung i-multiply natin. Kahit 1 pa ang value ni n, ang sagot dito ay magiging negative siya. So, ang gagawin natin ay i-transfer natin siya. Kaya, naging 12.5n minus 7.5n equals 1,660. Since pareho sila ng terms, pwede na nating i-deduct yan.
12.5n minus 7.5n equals 5n. Kung inyong natatandaan yung solution number 2 natin, nandun ito, part ito sa solution number 2 natin. Ang pagkakaiba lang ay hindi tayo nag-multiply sa buong equation. Yun yung pagkakaiba dito. Kaya, tinatawag itong shortcut kasi diretso tayo dito. Itong 5n equals 1,660. Para ma-isolate si n dito, nag-divide tayo ng 5 to both sides. So, cancel out na si 5 dyan. Na-isolate na si n. Si n na lang dito. So, 1,660 divided by 5. The answer here is 332. And then, para itong masagot natin itong tanong na delete na natin to, find the numbers, itong 332, i-substitute natin sa n natin dito. I-multiply mo lang yan. So, 12.5n. So, i-substitute natin si n. 12.5 times 332 at yan ay 4,150. Yung isa naman ay 7.5n. So, yung n ay substitute natin na 332. I-multiply natin yan and the answer here is 2,490. Ito na yung mga sagot. These are the numbers na hinahanap natin. 4,150 at 2,490. At para mas lalong maintindihan ito, let's do solution number 4, pero pareho lang din ang gagawin natin, iba lang yung numbers na gagamitin natin. Bali, ibang paraan lang. Dito sa solution number 4 natin, ganun pa rin ang gagawin natin. 12.5n minus 7.5n equals 1,660. Since 0.5 sila, i-multiply natin ng 2. This will be 25n. Tapos, ito ay 15n. Both sides, pwede nating ma-divide ng 5 or yung greatest common factor nila ay 5 para ma-list natin siya. So, i-divide natin ng 5. 25n divided by 5, that is 5n, minus 15n divided by 5 equals 3n. Tapos, itong equals 1,060, kopyahin natin yan, 1,060. Now, 5n minus 3n, that is 2n, equals 1,660. Again, para ma-isolate yan, mag-divide tayo ng 2 to both sides. Cancel out na si 2 yan, dyan, n na lang natira. 1,660 divided by 2, and the answer here is 830. Itong 830, yan yung equivalent ni n dito. Gamit lang tayo ng ibang kulay para klaro. Yang n na yan, sulat natin 5n. Substitute natin ng 830. So 5 times 830, that is 4,150. Next, itong 3n. Si 3n, yung n isubstitute natin na 830. So 3 times 830, and that is 2,490. Ngayon, baka pagtanong kayo, bakit hindi dito? Kasi ito, sini-change na natin na 5n at saka 3n. Dito na tayo nag-focus. Ito na yung ginawa natin. Ito yung pinaka-shortcut na solusyon. Yung explanation lang talaga ang nagpapahaba niya. Pero kung gets nyo na ito, as in, within like 3 to 5 seconds, masasagot nyo na ang question na ito.